Hey Siri, what's the weather today? It's currently clear and 29 degrees in Cainta. Expect mostly clear skies starting in the morning. Today's high will be 31 degrees. In the few days, we're going to travel kung saan yung weather doon ay nasa 10 degree, 5 degree, or even below. Ibig sabihin, malamig yung pupuntahan natin na lugar. Pero meron tayong travel ulit, pero this is not a leisure, di siya gala. Kung saan 70%, it's going to be a business meeting, but it is a big meeting, it's a big event that's going to held in Europe. So, all European country will be there, be on that big event. And bakit kami nandoon? Actually, we've been to the same meeting, pero sa Penang, Malaysia yon. For Asia Pacific naman yon. Pero of course, when you're in being an entrepreneur and as a leader, you have to learn more, to grow more, because I believe when you grow more, then your group or your organization, your team will also grow, and we will get some information and ideas, best practices in their business, diba? And then we can localize it na pwede natin i-adapt dito sa country natin para matulungan natin yung mga customers and members natin in building this business, diba? So, yun, 70% will be mostly training, pero okay lang yun kasi pagkatapos naman ng training, nakakapaggala ka rin naman. And then, meron tayo mga 4 days or 4 days na pwede tayong maggala. Pero right now, nagdo-document ako kasi first time ko magta-travel ng mga nasa 20 hours, 18 to 20 hours yung travel time. So, napakatagal na travel noon. We are going to Spain. So, Europe. And first time ko pupunta doon, kaya hindi ko alam yung mga kailangan nating dress code. So, talagang nag-invest tayo ng mga damit. Talagang medyo napagastos tayo, pero investment siya. Ibig sabihin, gagamitin mo pa siya. Kasi yung mga damit ko, hindi pwede doon. Halimbawa na lang, ganyan, nakasando tayo kasi dito sa Pilipinas, mainit. Pero pagdating mo doon, hindi pwede yung mga ordinaryong jacket lang, diba? Kaya, yan, namili tayo ng mga pang... Makapal din siya, ultralight, diba? So, yan. Ito pa. So, papasok natin to sa loob, tapos... Meron pa tayong makapal na ilalagay pang loob kasi nga iba yung weather doon ay sa lamig. Kaya namili tayo ng mga yung nabili nating gamit, mga 80% bago, 20% yung mga nagamit ko na, yung pwede pa natin acceptable gamitin. Ito pa, mga ganitong jacket. Yun. Then, jacket. Puro jacket. So, 6 jacket. Meron tayong 6 jacket na babaunin natin sa loob ng 10 araw. Alangan naman 10 jacket din yung dadaling ko. Pagpapalit-palitin ko na lang yon. May extra na doon. Ibig sabihin, maaaring may hindi ako gamitin na jacket. Pero okay lang yon. Mabuti na yung meron tayong extra. Tsaka mga pantalon na pangginaw. Diba? Meron tayong biniling ganon. Meron din tayong bonnet. Diba? Malamig. Gloves. May scarf. Diba? Lalo na pag first time mo magta-travel sa ganung weather, talagang kailangan mo pang mag-invest or talagang or bumili ng mga ganitong bagay kasi ang cook siya sa panahon doon. Ito yung maleta natin. Dito natin siya pagkakasyahin. So, dapat magkasya siya. Yan, for 10 days. Ito yung pinakamaleta natin. Dito natin lalagay yung mga gamit. And this is the hand carry. So, dito natin lalagay yung makapal na jacket natin. Pati yung pamalit natin na sapatos. Shoes. Now, shoes. Siyempre, luma na yung shoes natin. Hindi na natin pwede. Kailangan na rin natin mag-invest ng shoes. Lalo na yung shoes na panglamig. So, ito yung nabili natin. Shoes na panglamig. Ito yung binili nating shoes.
Ramadan boots. Waterproof siya, nakalagay. Waterproof! Bakit kailangan waterproof? Kasi maaring magyelo doon or syempre winter season, di ko rin masabi. Sabi nila basta mabasa. So pag syempre pag tela lang 'yon, yung pinaka shoes natin, 'di ba, may mga ganun na sapatos, yung mga NMD, mga Presto, ano lang siya, tela na pag nabasa pwede pumasok yung tubig, tapos malamig, pwedeng manigas yung paa natin doon or malamigan yung ating paa. Pero dito waterproof siya. So safe yung ating paa, of course. Syempre, alangan naman pumunta tayo mula airport hanggang doon na ito agad yung suot natin. Babaunin natin siya, lalagay lang natin siya dito. Kasama yung makapal na jacket. Tapos last Saturday sale sa SM, kaya bumili tayo ng mga bagong sapatos. Yan. SM Aura. Pati sa Uptown. Ito, ano siya? Vans, pero leather, oh. Ayan, Vans leather bolt. Sabi ko kasi gusto kong bumili ng sapatos na magagamit ko din. Meron tayong bagong Stan Smith. Hehe. Ito yung limited edition yan. Gold yung writing niya. Kasi yung isa kong Stan at saka leather siya. Manipis yung sa dila niya. Manipis. Tapos, medyo yellowish na yung ganito. Ito daw yung old school talaga. Meron akong Stan Smith na napangharapas ko na mga dalawang taon or magtatatlong taon ko nang gamit kasi 2016 pa to. Kaya harabas na to, 'di ba? Ayan, di siya leather, tela yung dito. Tapos simple lang yan dito compare dito gold. 'Di ba? Magkaiba rin yung pagkakulay. Yun. Anyway, lang leather, pareho lang silang maayos tingnan. Pero ito, mas kailangan natin to lalo na pag papunta or magagala tayo. Dito lang ako nalilito ano yung gagamitin natin dito. Kung dadaling ko silang dalawa, hindi ko rin naman magagamit. But ang bet ko, to bring this, Vans. Ito, ito, dito na lang to. Pang ano natin to. Pang lakad-lakad natin. Okay, ano pa? Gadget. Gadget gear. Dadali natin tong camera natin para makapag-document din tayo. Ba't ba ako nag-document? Siyempre para memory rin sa akin. Tapos pwede mo siyang ilagay sa YouTube. Pwede mong mabisita yung mga videos mo. Diba? Di katulad nung nakaraang mga panahon. May mga, naalala ko, may mga camcorder kami. Tapos parang yung bala, ang tawag bala, parang cassette tape siya. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Comment below na lang kung anong tawag doon. Diba yung mga nilalagay pa sa VHS? Tapos nauso nga yung memory card. Nagbi-video ka pero di mo naman na-e-edit. Diba? So nandun lang, nakastock. And sayang. Tapos minsan mo lang mapapanood. Pero ngayon, diba, pag na-edit mo na siya, pwede mo siyang ilagay sa YouTube or sa Facebook. Maganda siyang memory, 'di ba? Nababalik-balikan mo siya yung mga nangyari, kaya masarap din mag-document, 'di ba? Matrabaho lang mag-edit, pero pag nasanay ka, okay naman, masasanay ka rin. And for me, it's also part of work. Bakit siya naging part of work? Kasi yung mga customers and kayo members, kayo yung pinaka-target market ko, not the cold market na na hindi pa nila, hindi sila nakaka-relate kung ano yung ginagawa natin. Pero kayo, nakaka-relate kayo kung ano yung ginagawa natin, diba? So, ano yung pagiging isang entrepreneur, isang distributor ng Herbalife Nutrition. Kasi, ayun yung company na nire-represent natin. And, yun, nagdo-document tayo. Sinong kasama ko pala dito? Kasama ko si Joy, yung aking wife. Ito yung kanyang gamit. Yun yung mga gamit ni Joy. Titiklopin na lang. And then, ayun, ready to go na tayo sa Saturday. Excited ba? Hindi naman. Hindi ko pa alam. Hindi ko alam yung feeling na excited. Pero anxious ako. Parang ano bang meron doon? Ano bang klima doon? Kasi first time natin pupunta. So, but then, the purpose there is really to learn. Because
we're still learning. Success is a process. Not only in business, you would want to be successful in life. Siyempre, gusto mo may mga achievement sa buhay, diba? And ito yung career na pinili ko. Before, I was working in the airport, sa airline industry. Sa pagiging empleyado, hindi ko doon nakita yung passion ko na gawin siyang career. Traditional way of being an employee, to climb up the ladder, to be on the position, diba? But then, ayun, napili na lang natin talaga na maging entrepreneur, na magkaroon ng sariling business. Number one, hawak mo yung oras mo. Control mo yung oras mo, diba? But then, you have to be very responsible with your time. So, you have to really have your time management, diba? Number two, mas nakikilala mo yung sarili mo, mas nag-grow mo, nakikita mo yung potential mo, yung pwede ka palang mag-grow. Number three, to tell a story, to inspire others. Para yung mga team natin na really they are working hard, nag-work hard talaga din tayo ng start. At least nakikita nila there is something to look forward, and still we're on the process. The journey is not over, it's just beginning and we are just getting started. Diba, mag-aaral tayo and to contribute more to our team, to our community, and hindi lang yung family ko, but the family ng team din natin to become successful. Pero ito talagang documentation na to is really to look back. So in years to come, makikita natin yung mga nagawa natin, mga achievement natin, diba? And also makikita rin to ng mga anak and apo in the future. With all that, thank you very much. Hi, Joy.